Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ramon. Taong 1981, Palani, Balud. Itong mga panahong ito, kasalukuyang pastol ng mga kalabaw si Ramon. Hindi basta-basta ang ginagawa niyang pagpapastol sa lugar na yon, gawa ng halos umabot ng 100 ang mga kalabaw na kanyang binabantayan sa napakalawak na pastohan. Bagaman nasa tamang edad na itong si Ramon para mag-asawa, pinipili niya pa ring tumulong sa kanyang mga magulang dahil alam niya ang hirap ng kanilang buhay. Nag-iisang lalaki lang kasi siya sa kanila, kaya naman siya palagi ang nagiging katuwang ng kanyang ama sa halos lahat ng gawain. Kahit pagod ang buong katawan ni Ramon sa buong araw na dumaraan, patuloy pa rin niyang ginagawa ang kanilang mga trabaho sa pagbabakasakaling dahil doon magkaroon sila ng magandang buhay. Kung tutuusin, malaki-laki ang kinikita nila Ramon sa pagpapastol ng mga kalabaw, lalo na't kapag handa na ang mga ito na maibenta sa merkado. Dahil sa ilang taon na niya yung ginagawa, kabisado na niya ang lahat ng pasikot-sikot sa pinagkakainan ng mga kalabaw. Hindi na din siya kayang ligawin ng kahit na sino sa anumang dako ng lupain sa kanilang lugar. Bagaman ramdam nila Ramon ang kaligtasan sa pastuhan, hindi pa rin nila naiiwasang kabahan, lalo na't kapag sumasapit ang panganganak ng mga kalabaw at bentahan ng iilan sa mga ito na nasa hustong gulang. Ayon sa kanya, hindi nila nakukumpleto ang pagbibenta ng mga kalabaw na nasa hustong gulang dahil sa isang matandang naninirahan sa pinakadulong parte ng pastuhan. Kilala ang matandang yon sa tawag na Udoy, na kuro-kurong aswang sa kanilang lugar. Dagdag pa ni Ramon, saksing buhay ang kanyang ama sa pagiging aswang ni Udoy. Maniwala kayo o hindi, kitang-kita ng ama ni Ramon ang pagkaladkad nito sa isang maliit na kalabaw habang walang sawang pinagsasasaksak ang tagiliran. May mga bahid din itong dugo sa bibig, indikasyon na tumikim ito ng dugo ng kalabaw. Matapos itong masilaya ng ama ni Ramon, bigla itong nag-anyong pusa at mabilisang kumaripas ng takbo papalayo. Magmula noong araw na yon, madalang nang makita ng ama ni Ramon ang matandang nagngangalang si Udoy. Akala ni Ramon, doon na matutuldukan ng pagpaparamdam sa kanila ng matanda, subalit nagkakamali siya. Sa pagsapit ng panahon ng pagbebenta ng kalabaw, maigi na ang kanilang pagbabantay na ginagawa. Araw-gabi ay walang patid ang pagbabantay nila Ramon sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na isang malaking kalugian na mabawasan ang mga kalabaw na kanilang ibebenta. Sa pagkakatanda niya noon, nasa 12 kalabaw na ang maaari nilang maibenta sa merkado. Isang gabi, habang naglilibot sila Ramon sa kanilang kulungan, bigla naman silang natigilan ng kanyang ama nang makaramdam sila ng napakalakas na hangin sa paligid. Sa pagkamatay ng sulong kanilang daladala, agad namang binunot ng kanyang ama ang talibong nito habang nagwiwika ng, "Ramon, ilabas mo ang talibong mo. Nararamdaman kong may mali sa lugar na ito." Nang marinig ni Ramon ang sinabi ng kanyang ama, agad naman niyang binunot ang talibong na hawak-hawak niya. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang biglang tumayo ang isang matanda sa loob ng isang kwadra. Pagsilay nila Ramon sa loob nito, doon nila nakita ang isang kalabaw na wala ng buhay. Dahil sa pangyayaring yon, halos kumawala naman ang galit sa katawan ng ama ni Ramon sa kadahilan ng napakalaking kalugian nito para sa kanila. Walang sabi-sabi, agad naman yung sumigaw sa kwadrang kinaroroonan ng matanda habang paulit-ulit na tinataga sa lupa ang hawak-hawak niyang talibong. "Demonyo ka, Udoy! Noong nakaraan, hinayaan kitang pumatay ng mga kalabaw ko. Pati pa naman ngayon,
Wala ka bang mahanap na ibang kalabaw dyan maliban sa aming mga inaalagaan? Sigaw ng ama ni Ramon habang mabilis ang naglalakad papalapit ng kwadra. Nang marinig ng aswang ang sinabi ng kanyang ama, bigla naman itong kumaripas ng takbo patungo sa likurang bahagi ng kanilang kwadra. Pagsunod nila sa dinaanan ng matanda, laking gulat na lamang nila nang maramdaman nilang maglaho na lamang ito na parang bula. Kinaumagahan, maaga pang nag-ikot sila Ramon upang bilangin ang mga kalabaw na kanilang ibibenta. Kahit papaano, panatag na sila, gawa ng ang araw na yon ang umpisa ng pagkuha ng iilang mamimili sa kanilang alaga. Sa pagsapit ng 8:00 ng umaga, paisa-isa nang nagsisidagsaan ang iilan sa mga ito. Iba't ibang presyo ang kanilang iniaalok, nakadepende sa anyo at uri yon ng kalabaw. Dahil sa nagnanais sila Ramon na maibenta ang mga kalabaw na yon, kung kaya't pinatos na nila ito kahit medyo lugi na sila sa presyo. Nababahala kasi sila Ramon na maabutan pa ng gabi ang kanilang mga kalabaw, gawa ng maaari na namang bumalik ang matandang nagngangalang Udoy. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napangiti ang kanyang ama nang masipat nila ang kanilang suki na bumili pa ng 3 kalabaw. Paglapit ng mga ito sa kanilang tahanan, agad naman yung nag-ikot sa mga kwadra habang nananatiling walang imik. Nang masipat nila Ramon na sinesenyasan sila nitong lumapit, dali-dali naman silang naglakad papalapit sa kinaroroonan nito. Mga Ginoo, may napili na ho ba kayo? Bungad na tanong ng ama ni Ramon. Meron na. Ito, at yung nasa dulo. Pakitali na lang ng maayos, ha? Sagot naman ng mamimili habang isa-isang tinuturo ang mga kalabaw na kanyang natipuhan. Nang marinig ito ni Ramon, dali-dali naman niyang inilabas ang kalabaw upang talian sa kanilang mga ilong. Marahan niya yung isinakay sa sasakyan ng mamimili para naman kahit papaano'y hindi yun magkaroon ng kahit na anong galos sa katawan nito. Matapos nilang malikom ang bayad, agad namang umalis ang negosyante habang masayang nagpapaalam sa kanila. Nang silang dalawa na lamang ang naiwan sa kanilang tahanan, hindi naman noon makapagsalita ang kanyang ama dahil sa labis na kalugian sa mga ibinenta nilang kalabaw. Tay, mukhang lugi yata tayo ngayon ha. Sayang naman ang ilang taong pinaghirapan natin sa mga kalabaw na yan. Halos kulang pa naging pambayad nila para sa ating pagod sa pagpapastol. Wika ni Ramon sa kanyang ama. Hayaan mo na Ramon, babawi na lang tayo pagkaraan ng 3 taon. Pera lang naman to madaling mawala. Ang mahalaga na ibenta natin sila, kesa naman ubusin sila nitong si Udoy. Demonyo talaga ang aswang na yan. Kundi dahil sa kanya, hindi ko ibebenta ang mga kalabaw ng palugi. Sagot naman ng kanyang ama. Sa pagsapit ng gabi, merong 4 na natirang kalabaw sa kanilang kwadra. Kagaya ng mga nagdaang araw, mahigpit itong binantayan nila Ramon buong magdamag. Inaasahan na kasi nila noong maaaring sumalakay na naman si Udoy kung magkakaroon yon ng pagkakataon. Pagtungtong ng 10:00 ng gabi, tanging si Ramon na lamang ang natira na nagbabantay. Nakaidlip na kasi noon ang kanyang ama sa kadahilan ng pagod na pagod ito dahil sa pagbebenta ng mga kalabaw. Nang mapagtanto niyang masyado ng tahimik ang paligid, nagpasya siyang maglibot sa mga kwadra ng mga kalabaw. Ayon kasi sa kanyang ama, na kapag makaramdam siya ng labis na katahimikan sa lugar na kanyang kinaroroonan, meron doong mga pangyayaring nagaganap na hindi kayang ipaliwanag ni numan. Sa pagpapatuloy ng pag-iikot ni Ramon, dahan-dahan na niyang inihahanda ang kanyang talibong. Marahan na din ang kanyang ginagawang paglalakad, masigurong hindi siya matutunugan ng mga nilalang na nasa paligid. Pagdating niya sa pang-4 na kwadrang kinaroroonan ng isa nilang kalabaw, dahan-dahan naman niyang pinagmamasdan ang kinaroroonan nito. Pagtitig niya sa lugar,
Laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang matandang naroon sa kisame. Nakatitig yun sa kalabaw na natutulog habang dahan-dahang nag-uusal. Sa pagramdam ng nilalang na yon na nakamasid sa kanya si Ramon, bigla naman itong lumapag sa pinagpapahingahan ng kalabaw habang patuloy na nakatitig sa kanya. Pagsilay ng aswang na hahatawi na siya ng talibong, bigla namang natigilan si Ramon nang magwika ito ng, "Wala akong sinasaktan sa inyo. Hayaan niyo akong kainin ng mga kalabaw na ito. 2 beses sa 3 taon lamang ako kung kumain ng mga alaga ninyo. Kaya ituring niyo itong alay para sa inyong mga kaligtasan." Nang marinig ni Ramon ang sinabi nito, bigla naman siyang napaatras dahil sa labis na takot sa aswang. Bagaman nanginginig na ang kanyang tuhod, pinilit niya pa rin kausapin yon, alang-alang sa mga katanungan na nais niyang masagutan. Bakit hindi ka na lang dyan humanap ng ibang hayop? Alam mo naman sigurong pinaghihirapan namin ng mga kalabaw na to Pakiusap, tama ng pagpatay sa aming mga alaga sapagkat kami ang labis na naapektuhan sa iyong ginagawa. Sagot naman ni Ramon habang patuloy na nanginginig ang kanyang tuhod. Dahil sa sinabi nito, bigla namang nag-angil ang aswang at walang pagdadalawang isip na siya ay sinunggaban. Habang nakatihaya noon si Ramon sa lupa, paulit-ulit namang tinangka ng aswang na yon na kunin ang kanyang talibong upang hindi na siya makalaban. Subalit dahil sa pagmamatigas noon ni Ramon, kung kaya't hindi siya nagawang mapangibabawan ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang nilubayan ng aswang nang masipat nito ang kanyang amang nananakbo papalapit sa kanilang kinaroroonan. Hindi na nito nagawang maabutan si Manong Udoy, gawa ng lumundag yun papaloob sa mga nagsisitaasang talahib. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman niyang tinulungan ang kanyang anak na makatayo. Halos paika-ika pa ito noong naglalakad dahil sa tindi ng pagkakadagan sa kanya ng aswang. Pagkadapo nila noon sa loob ng kanilang bahay, agad namang inilahad ni Ramon ang mga pangyayari. Matapos itong marinig ng kanyang ama, pinagsabihan naman siya nitong huwag maglibot sa kwadra kapag hindi siya kasama. Dahil sa mga pangyayaring yon, nagpasya ang ama ni Ramon na siya ay pagpahingahin na lamang sa loob ng kanilang tahanan. Hindi na kasi yon makakapagbantay pa sa mga kwadra ng kalabaw dahil na din sa mga pangyayaring kanyang naranasan. Sa pagsapit ng umaga, bigla namang nagimbal ang kanyang ama nang masipat nitong nawawala na naman ang isa nilang kalabaw. Ilang beses niya na itong hinanap sa buong paligid, subalit ni buhok o inapakan nito, wala siyang natagpuan. Napagbalingan na din ng galit nito si Ramon dahil umano sa kanyang naging kapabayaan sa pagbabantay. Bagaman kung ano-ano na ang sinasabi ng kanyang ama sa kanya, pinili na lamang niya yung kausapin kesa makipagtalo. Alam niya kasi sa kanyang sariling walang patutunguhan ang kanilang pag-uusap kung pareho silang hindi magpapakumbaba sa bawat isa. Sa pagdating ng puntong medyo humupa na ang galit ng kanyang ama, tsaka pa lamang siya noon nagpaliwanag. Inilahad niya sa kanyang ama na ikinulong niya ito ng maayos sa kwadra kung kaya't malabo itong makawala kung wala namang kumuha. Mariinding pinagbintangan ni Ramon ang aswang na kanyang nakita sa kadahilanang nasipat niya itong inuusala ng kalabaw nilang nawala. Nang marinig ng kanyang ama ang sinabi nito, bigla naman itong pumasok at walang habas na kinuha ang lahat ng kanilang armas sa loob ng kanilang pamamahay. Nagsuot din yon ng makapal na damit na para bang meron itong pupuntahang lugar. Pagsilay ni Ramon na aalis na ito ng kanilang bahay, agad naman niya itong nilapitan para kausapin. "Tay, saan ho ba kayo pupunta? Kausapin mo naman kami, Tay. Si Inay, tingnan mo. Kanina pa yan nag-aalala sa ginagawa mo .
Tanong ni Ramon sa kanyang ama. Huwag niyo akong pigilan, Ramon. Baka kayo pa mapagbalingan ng galit ko. Sumusobra na yang si Udoy. Hindi ko na mapapalagpas ang kanyang mga kademonyohang pinaggagawa. Wala tayong kasalanan sa kanya. Kaya dapat lang na hindi tayo dumanas ng ganitong kawalangyaan. Noon pinapalagpas ko lang ang kanyang mga ginagawa. Pero ngayon mukhang hindi na. Galit na wika ng kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, bigla namang nanlambot ang buong katawan ni Ramon sa kadahilan ng ramdam niya sa kanyang buong katawan ang labis na galit ng kanyang ama. Imbis na pigilan niya ang binabalak nito, siya na mismo ang nagpaalam sa kanyang ina na sila ay dadako sa lugar ng matanda. Inilahad niya sa kanyang ina na papatayin na nila ang nilalang na yon, gawa ng labis na ang pinsalang nagagawa nito sa kanilang pamilya. Ipinaliwanag din nila Ramon na magiging maayos na ang kanilang buhay kung sakali mang magagawa nila itong mapatay. Matapos itong marinig ng kanyang ina, tuluyan na itong hindi nakaangal sa kanilang kagustuhan. Imbis na tumutol yun sa kanila, tanging dalangin na lamang ang ibinigay nito para sa kanilang kaligtasan sa bagay na kanilang gagawin. Nang maisaayos na ni Ramon ang lahat-lahat, agad din naman niyang tinungo ang kanyang ama na kasalukuyang nagpapahinga sa ilalim ng puno na nasa labas ng kanilang bakuran. Pagsilay nito sa kanya, dali-dali naman silang naglakad papalayo sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila ang daan, walang pag-uusap ang naganap sa kanilang dalawa. Bawat isa sa kanila ay maiging nagmamasid sa paligid sa takot na baka may mga aswang roong nagmamasid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan sila Ramon sa kanilang paglalakad nang masipat nila si Manong Udoy na merong hila-hila ng mga kalabaw. Nasa 10 ang bilang ng mga ito na siya namang labis nilang ipinagtaka kung saan yon nakuha ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, bigla naman silang nagkatitiga ng matandang aswang. Pagsipat nito sa kanila na merong hawak-hawak na mga armas, bigla naman yung tumigil sa kanilang harapan habang nagtatanong ng, Sa estadong yan, mukhang merong kayong binabalak sa akin. Ramon, hindi mo ba pinagsabihan ng iyong ama tungkol sa bagay na aking sinabi sa iyo? Sinabi ko na, tanda, pero para sa amin walang kabuluhan ang lahat ng yon. Mas mahalaga ang salapi kesa sa alay na sinasabi mo. Bakit? Mapoprotektahan ba kami niyan sa mga naglipa ng magnanakaw sa lugar na ito? Ang sabihin mo, sariling kapakanan mo lamang ang iniisip mo. Sagot naman ni Ramon. Dahil sa sinabi nito, bigla namang nag-angil ang matanda at kasabay nito ang pagbulong nito sa kanyang mga dalang kalabaw na animoy inuutusan niya itong umuwi sa kanyang tahanan. Hindi naman ito gaanong pinansin nila Ramon, gawa ng ang tanging mahalaga para sa kanila noon ay mapaslang ang matandang aswang. Nang hindi na maatim ng kanyang ama ang labis nitong pagtitimpi, bigla naman itong hinugot ang kanyang talibong at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsugod sa matanda. Pagsilay naman ng aswang sa ama ni Ramong nagwawala, bigla naman yung nag-anyong baboy at mabilisan ding sinalubong ang ama ni Ramon. Nang masipat niya ang ginawa ng aswang, dali-dali naman niyang sinundan ng kanyang ama habang inihahanda ang kanyang mga dalang sundang. Kampante silang masusugatan nila ang makukunat na balat nito sa kadahilan ng lahat ng mga patalim na kanilang dala noon, punong-puno ng sumpa kontra sa aswang. Sa pagsalag ng matanda sa paghataw ng ama ni Ramon ng talibong, laking gulat na lamang nito nang biglang maputol ng talibong ang kanyang malabakal na mga kuko. Dahil sa lakas ng pagkakahataw, tumagos ito sa kanyang palad na siyang naging sanhi upang tuluyan itong matapyas sa kanyang katawan. Matapos itong gawin ng ama ni Ramon, mabilisan naman itong dinukot ang 3 dipa niyang kampit at kasabay nito ang 2 beses niyang pag-unday sa katawan ng baboy.
Dahil sa ginawang pag-atake ng ama ni Ramon, wala na ngang nagawa ang matanda kundi ang mapabagsak sa lupa habang maiging pinakikiramdaman ang kanyang buong katawan. Maya-maya pa, bigla naman itong napatingin sa ama ni Ramon nang marinig niya itong magwika ng, Anong akala mo, demonyo? Ikaw lang ang may alam sa mga kahinaan ng tao? Kung pangontra lamang laban sa inyo ang hinahanap mo, marami akong alam. Sinalag mo pa talaga ang talibong? Hindi mo ba naramdaman ang dugo ng pagi na binuhos ko rito? Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong ipinakita sa aswang ang kanyang punyal na gawa sa tinik ng pagi. Napakarami nitong mga sangasangang talim na halos hindi kayang hugutin kapag bumaon sa ordinaryong kalamnan ng tao. Ayon sa ama ni Ramon, kaya madali niya itong nahugot sa katawan ng aswang sa kadahilan ng bulok na ang mga kalamnan nito na natarakan ng kampit na gawa sa talim ng pagi. Inilahad din ng ama ni Ramon na sa oras na tumarak yon sa kahit na anong parte ng katawan ng aswang, meron na lamang itong 1 linggo at depende sa lubha pa yon ng kanyang kalagayan. Nang marinig ito ng matandang aswang, tanging pag-angil na lamang ang nagawa nito habang nagsasabi ng, Ang alay na kinukuha ko, proteksyon sa lupang tinitirhan ninyo. Tandaan mo ito. Ano man ang kinuha nyo sa akin ngayon, babalik ito sa inyo. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman itong nawala ng buhay dahil sa tindi ng sugat na kanyang natamo. Nang mapagtanto nila Ramon na patay na ang aswang, dali-dali naman silang bumalik sa kanilang tahanan. Tuwang-tuwa ang mag-ama noon dahil sa wakas, magagawa na rin nilang ibenta ang kanilang mga kalabaw sa presyong hinahangad nila. Subalit ang hindi nila inaakala na ang pagkamatay ng matandang aswang ang magbibigay ng bagong daan para sa iba pa nitong lahi na nagnanais kumitil ng buhay ng pamilya nila Ramon. Isang gabi, habang nasa kasagsagan si Ramon ng pagtulog, bigla na lamang napasigaw ng napakalakas ang kanyang ama sa loob ng kanilang bahay. Dahil sa ginawa nito, agad naman nila yung pinuntahan, subalit laking gulat na lamang nila nang hindi na nila ito magawang matagpuan. Ilang ulit pa nilang inikot ang kanilang tahanan, ngunit wala na talaga silang makita. Animoy ang pagkawala noon ng kanyang ama ay hindi kapanipaniwala sa kadahilanang naglaho na lamang yon na parang bula. Sa pagsapit pa ng mga sumunod na gabi, paisa-isa namang nawawala ang mga kalabaw nila Ramon hanggang sa dumating ang puntong maging ang dalawa niyang kapatid ay nawala na rin. Dahil sa pangyayaring yon, nagpasya silang lisanin na ang lugar sa takot na baka sila'y mabiktima ng mga demonyong umaaligid sa kanila tuwing gabi. Upang hindi na muli pang maulit ang ganoong kaganapan, minabuti nilang manirahan sa loob ng baryo kasama ang iilan nilang mga kalabaw na naisalba. Sa paglipas ng buwan, napag-alaman na lamang nila Ramon ang tungkol sa isang pamilya na pumalit sa bukid na minsan nilang pinagpapastula ng kalabaw. Ayon sa kanilang mga kababaryo, kamag-anak umano yon ni Tandang Udoy na labis rin ang paghahangad sa lugar. Ilang dekada na umano nila yung hindi nakikita, kung kaya't labis silang nagtaka sa biglaan nitong paglitaw. Nang mapag-alaman ni Ramon ang mga bagay na yon, doon niya tuluyang napagtanto na maaaring ang alay ni Manong Udoy ay ibinibigay sa kanyang mga kamag-anak upang ito ay mailayo sa kanila. Matindi din ang kanyang nararamdamang kutob na maaaring ang mga nilalang na yon ang bumiktima sa kanyang ama at mga kapatid. Bagaman labis siyang nagnanais na gumante sa pamilya ng mga demonyo, hindi na lamang niya ito ginawa sa kadahilanang sa isip-isip niya, kawawa ang kanyang ina kung may mangyari sa kanyang hindi kaaya-aya. Masakit mang isipin at gawin, pero
Pinili na lamang ni Ramon ang manahimik hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na niyang natanggap ang masalimuot na nangyari sa kanyang ama at kapatid na nag-ugat lamang sa pagpatay nila sa matandang aswang na si Manong Udoy. Okay, opinyon ko sa kwento. Mahirap din kasing lumagay sa pwesto ng magtatay eh. Kasi di ba nga, parang ilang taon na silang nalulugi dun sa negosyo nila ng kalabaw. Malay ba nung dalawa na binibigay pala ni Manong Udoy yun para proteksyon nila? Well, sinabi ni Manong Udoy sa bida natin, pero ang problema nga, hindi niya na ipaliwanag ng maayos. Sinabi lang na kakarampot lang yon na alay, pero para sa magtatay kasi malaking puntos na yon. Kasi negosyo yan eh, di ba? Kada sentimo sa negosyo mahalaga. Kaya yung isang pirasong kalabaw na yon siguro sobrang importante nun sa kanila. Pero may nabanggit siya na parang kada 2 o 3 taon lang siya kumukuha ng kalabaw. Pero kasi pag ganun, alam ko malaki na yung kalabaw eh, tapos mahal na yung bentahan eh. Siguro, kung nasabi niya yon na paliwanag niya ng maayos, edi maganda sana yung pagsasama nila. Kaso nga, mahirap naman manghula, kaya tinuluyan nila yung matanda. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.